ata dyan. Tak, no, ogromny Doberman i ja się po prostu boję go budzić. To wiecie, tak jak budzić starego po nocnej zmianie, nie? Dobra. Pożyczyć sobie jakąś szczoteczkę. Gutan mo, dali, titignan ko ito, Juan, yung una. Huwag yung ballpen. Lapit ka dito, para makita ko anong gagawin mo. Magayon ko si Luffy. Oh. Mogę schować, bo mi tu przeszkadzają. Ano ba yan? Puro ano ata yan eh. Ay, puro malalaki, hindi yan. Ito. Ano na yun? Oh. Nie wolę iść do Lapis. kosmetyczki. Ponieważ ja bardzo trę oczy w nocy. Jeszcze się dziwię, że mam swoje rzęsy na tym. Ja sexy jestem, ja flexi. Nie mam pensji. Tama ito. Tama ito isa. Huwag ka magbaba, huwag ka magbaano dyan. Huwag ka magbabawas dyan. Hindi ka naman nag-borrow dito kasi Zobaczymy, jak będę wyglądać. Tama lang siya, mas malaki yung Mojej 7 nauki sa 3. przyklejenia rzęs od spodu, część kolejna. Ay, bali ka dito. O kurwa, schronisko w Nysie popłynęło, właśnie tam je napisali. I ja pierdolę. Poczekajcie, ja dziewczynom 3 minus. odpiszę. Ba't pinag-minus mo? Anong ginawa mo? Pinag-minus mo? Ano na yun? Ito, tama kasi mas malaki 7 sa 3. O, diretso minus na. Ito, 3 minus 6. Mas mababa yung 3 sa 6. Minus mo, diretso. O, ginawa mo. O, diretso mo nga. Hindi. Hindi mo alam. Paano hindi mo alam? Mali. Magbaborrow ka. Sa katawing number. Oh, ito tama na to 7. Oh, sagutan mo. Diretso minus mo na yan. Ito. Oh, ito. Minus mo. Oh, ito. O, ano gagawin dyan? Mas mababa yung 3 sa 6. Anong gagawin mo para ma-minus mo yan siya?